palugit sa pagbabayad ng buwis sa San Carlos City, pinalawig hanggang February 15. Para po sa detalye ng balita niyan, panoorin sa ulat ni Idol Intern Ian Abenir. 104.7 IFM Report. Pinalawig ng lokal na pamahalaan ng San Carlos City ang deadline para sa pagbabayad ng buwis, fees at iba pang charges hanggang sa Pebrero 15, 2026. Layunin ng hakbang na ito na matugunan ang pinansyal na hamon na naranasan ng mga negosyante dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo o inflation. Ayon sa kanilang pahayag, nais ng lokal na pamahalaan na bigyan ng dagdag na panahon ang mga negosyo upang mapagaan ang kanilang pasanin sa pagbabayad. Ang desisyong ito ay alinsunod sa Resolusyon No. 26017 na pinagtibay ng punong ehekutibo at mga miyembro ng City Council bilang suporta sa mga lokal na negosyante at sa pagpapatatag ng ekonomiya ng lungsod. Nananawagan ang pamahalaan sa lahat ng mga may-ari ng negosyo na samantalahin ang ibinigay na palugit upang maiwasan ang anumang abala o penalty sa kanilang mga obligasyon sa buwis at iba pang bayarin. Muli, ang hakbang na ito ay para bigyang ginhawa kahit papano ang mga negosyante para mapalakas ang lokal na ekonomiya ng San Carlos City. Kasama mo mula dito sa IFM News Dagupan. Ako po si Idol Intern Ian Abenir, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.